Guys, nakakita ko ng alimango dyan guys oh. Hindi ko na na-play yung video. Ito. Buti na lang nanghiram tayo ng sibot. Katakot to guys. Ayan, may ahas. Ahas dagat. Pero nakadakma na tayo ng isa. Bali, dalawang content ang magaganap dito guys sa part 2. Pagpapandaw tsaka pangingilaw. Ang lalaki pala ng kaso dito. Ay, may alimango guys, ayos. Atin guys. Dali. Tsaka yun pa. Tatlong piraso pala guys. Yun guys, magandang gabi sa inyo lahat guys. Ito na yung part 2 guys. Magpapandaw na tayo ng trap. Bali mag alas 7 pa lang ngayon. Bali dito yung unahin natin guys. Yung huling trap na nilatag natin kanina. Yun guys, oh, may tumalon na isdang sugi. Bali ito yung unang trap natin guys. Sana may huli. Focus yung pahain. Walang huli. Guys, nakakita ko ng alimango dyan guys oh. Hindi ko na na-play yung video. Ito. Buti na lang nanghiram tayo ng sibot. Ayos guys. Ayan oh. Huli. Lagay natin dun sa trap natin. Kasi yung balde lagayan natin ng cellphone. Diyan lang oh. Buti na lang nakita ko. Ayos. Lagay ko muna dun guys sa trap. Yun guys, nalagay ko na. Ayos. Good size na. Medium size na yun guys oh. Babae. Ayos guys. May huli rin yung trap natin. Kasi wala tayong lagayan. Balak ko talaga na guys na hindi magdala ng lagayan. Kasi yung mga sugpo talaga dito na lang natin lagay sa loob ng trap. Stay tuned lang guys. And guys, bali ito na yung pangalawang trap natin. Hawakan na lang natin yung cellphone natin guys. Kasi pag nilagay natin dun sa harap natin, sa lubong niya yung flashlight. Kaya masilaw. Kaya tiyaga na lang tayo dito. Wala tayong cameraman eh. Daming hipon, ang lalaki pa. Walang alimango guys. Grabe yung hipon oh. Walang alimango pero grabe naman yung hipon. Ang lalaki. Ayan oh. Dami. May isda pa. Ayan guys. Napandaw na natin yung pangatlong trap. Wala siyang huli guys. Lang, hipon. Yan lang yung pangatlong trap natin. Nandito yung pang-apat na trap natin. Ayan, may ahas. Ahas dagat. Paano kaya ito palabasin guys? Mga hipon lang din guys. May ahas pa. Makakinain yung isda. Palabasin muna natin guys.
Yan guys, nakadakma na ako ng sugpo. Kaya lang guys, yung iba mailap talaga kapag may buwan. Pero nakadakma na tayo ng isa. Bali, dalawang content ang magaganap dito guys sa part 2. Pagpapandaw tsaka pangingilaw. Sana madagdagan pa guys. Hindi ko lang ipapakita yung pagdakma kasi dalawang kamay yung ginagamit natin sa pagdakma. Bali, ipapakita ko lang sa inyo guys kung nahuli ko na. Dito natin lagay guys sa malaki ang mahipon guys. Ayos, nakaisang sugpo na tayo guys. Sarap niyan mamaya sa bawan. Bali, nandun yung dalawang trap natin guys. Sana may huli guys, no. Isa pa lang yung halimango natin. Yung nahuli lang natin sa sibot. Kaso guys, no. Ang lalaki pala ng kaso dito. Ay, nakawala pa. Hipon agad yung bumungad, oh. Ay, may alimango guys, ayos. May alimango din sa wakas, good size yan, ayos. Ito siguro yung gumawa ng mga bakas. Kasi dyan lang yung mga bakas kanina. Malapit lang. Kaso pa. Sayang kung kaso sana yung sadya natin. Yari yung mga kaso na yan. Pangingilaw, yun sugpo yun. May sugpo dun sa ilalim guys ng bangka natin. Ito guys, sugpo. Sana mahuli natin guys. Dali. Kahit isang kamay lang ang gamit. Teknik talaga dyan guys para hindi makita yung hindi makita ng sugpo yung kamay natin. Linalabo talaga natin yung tubig. Huli. Ay. Yun guys, nandito na yung last trap natin. Sana madagdagan pa guys. Balanak siguro yun, Sana naman may huli. Tumagilid yung lutang ng trap natin, May huli guys, Tsaka yun pa. Tatlong piraso pala guys. Ayan, Tapos may isdang palo pa. Ayos, nadagdagan pa. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin sa paglalatag tsaka pagpapandaw. Bali, part 2 na to guys. Sana mapanood nyo yung part 1, yung paglalatag natin sa mga trap. Ayos yung mahuli natin ngayon sa paglatag. Medyo may blessings naman kahit paano. Yan yung nahuli natin sa sibot. Tapos ito naman sa huli ng mga trap natin. Bali, meron tayong 5 pirasong alimango. Ayos na rin. Bali, subukan kong mangilaw dun guys. Baka may mga alimango dun. Magdala lang ako ng isang trap. Tagayan ng alimango. Baka sakaling meron. May sugpo dito guys, Sana mahuli. Huli guys. So yun guys, salamat sa panonood guys.